Mm. Mm. Sarap po. Hello mga foodies! For today's video po ay kakain po tayo ng balbakwa at meron din po tayo ditong rice at sarsa ng balbakwa at meron din po tayo ditong warm water at green tea. Ayan. Mga foodies, napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron na naman po tayo makaka-back-to-back online collaboration ang ating kaibigan sina Jenhen Capares. Sina Jenhen Capares po ay naka-online collaboration na po natin sila noon. Kaya sana po, suportahan po natin sila at syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Up. Ayan po mga foodies, napanood po natin sina Jenhen Capares po. Kaya mga foodies, sana po balikan po natin sila at mag-subscribe na po kayo sa kanila. Napaka good vibes din po yung kanilang mga video at mag-asawa din po silang nagmumukbang. Jenhen Capares, thank you so much po sa pangalawang pagkakataon na maka-online collaboration po namin kayo. At thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin ni BBM kahit wala po si BBM ngayon. So mga foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Ayan mga foodies, malinis na po yung kamay ko at kain na po tayo. Ayan. Excited ako kasi first time ko pong matitikman yung balbakwa natin. Ito po yung sarsa ng balbakwa. Ayan. So, mga nagtatanong ulit kung nasan si BBM, ayan. Next week po makakasama na natin siya. Meron pa po siyang pigtas hangin. So, unang subo tayo. Unang subo para sa inyo mga ka-foodies at Jenhen Capares. Kain po tayo. Sarap pala ng babaka. Rice tayo. Sarap. Sarap. Ang lambot. Tama yung sabi nila, masarap nga yung balbakwa. Sarap. Sarap.
Laki. Mm. Baliktad natin. Mm. Apo. Mm. Sarap. Rice pa tayo. Kunin na natin to. Jenhen Capares, kain po tayo. Ayan. Sina Jenhen Capares nung nung nakaka-collab natin sila, naglaro po kami nun. Ayan. Collagen, no? Kasya pa tayo. Mm. Laki. Sarap. Sobrang masarap. Collagen.
Grabe, ang sarap. Tamisin natin. Ayan. Ay, thank you, Lord. Sarap. Sarap. Sobrang sarap. Grabe. Hindi makapagsalita. Yan. Pinin tayo. Ayun mga ka-foodies, naubos po natin kasi grabing sarap ng balbakwa. Tama yung sabi nila, masarap nga po. Naubos natin yung balbakwa at yung rice po natin. At nakapag-warm water na din po ako at ngayon naman magtiti tayo. Mga ka-foodies, Jenhen Capares po. Inahanyahan po namin kayong manood kina Jenhen Capares at syempre huwag kalimutan mag-subscribe. Magaling po silang mga Pinoy mukbangers at napakasarap din po yung kanilang kinakain. At panoorin niyo po yung kanilang video, yung paborito kong video nila, yung may bloopers sila, yung mag-asawa. Matatawa po kayo dun. Yun ang pinaka-paborito kong video sa kanila. Ilan beses ko na yung pinanood kasi tuwang-tuwa po ako sa kanila. So mga foodies, please balikan po natin sila at syempre, pakiclick na po yung kanilang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po nila. Jenhen Capares. Ayan, Jenhen Capares. Thank you so much po sa online collaboration po na to. At God bless po at more subscribers to come pa po sa inyo. Thank you so much po. So mga foodies, magsha-shoutout po lang po tayo ng mabilisan ha. Shoutout po natin yung mga members po natin sila. Remis TV Watkins, Eat with Ina, Raw and Cook Food ASMR, Ma'am Shirosi, Inday Iyat Mukbang, Papa Rom TV, Inyaki TV, Charito Pangan, Angel Mendoza Insol, Jenhen Capares, Hampas Lupang Burgis, Eat with Beans and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shi Aya Vlog,
Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingo, Sevilla Farm Vlogs, at si June Pig. At meron po silang mga channel. Please, supportahan po natin sila. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. At shoutout din po kay sa friend ko na si Kimi. Friend Kimi, I love you. At syempre sa friend ko na napaka-sexy at napaka-mabait, si It's Lenny at Jeffrey's Chow. Meron pong channel si It's Lenny. Please, supportahan po natin ang aking friendly. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. At gusto ko din pong i-shoutout si Leia Payawan at ang kanyang baby na si Baby Allison. Si Leia Payawan, shoutout sa'yo. Thank you so much sa suporta po ninyo. At si Cook Like Crazy, please supportahan din po natin ang aking kapatid at syempre mag-subscribe na po kayo kay Cook Like Crazy. I love you mga Cook Like Crazy at sina Baby Amir, Gerald at Ramin. Ayan. At gusto ko din pong i-shoutout ang mga viewers po natin sa Facebook page. Gusto ko pong i-shoutout si Andrada Pungunan. Ayan. Hello po ma'am. Thank you so much po sa panonood po ninyo sa amin. Lalo na po sa kagabi po. Thank you so much po ma'am. God bless po sa iyo. At kina Atena Belen, Connie Cordova Dicdao, JMLV Ornica. Oronico. Ayan. JMLV Oronico, Patricia Cruz, Nicole Gatchalian from Anunas, Lovelyn Timagos, Tyser Untalan, Jules Manadel R, Alejandro and Leonie Cruz, Ryan Manuel, Milna Anesco Kayabyab, Helen De Guzman at Ryan Mark Kutay. Ayan, viewers po natin sila sa Facebook page. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At shoutout din po sa Team Matibay. Ayan, Team Matibay, I love you all po. Thank you so much po sa panonood po ninyo sa amin ni BBM. At check and kapares po, please, balikan po natin sila at syempre mag-subscribe na po kayo. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanila. At paki-follow na din po ang Facebook page ng The Foodie Bee at ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram at TikTok ni BBM. Ayan. Mga Foodie Bees, kung nagustuhan nyo po yung aking video, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much po. I love you.